Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Minardo. Taong 1955, Bobon, Samar. Noong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na si Minardo. Pagbebenta ng saging ang kanilang hanap buhay, kaya kapag panahon ng ani, araw-araw mo silang nakikitang naglalako sa baryo. Kasama niya noon ang asawa at mga anak niya. Gawa ng ayaw naman niya yung iwan sa bahay nila nang hindi siya kasama. Bukod kasi sa liblib ang kanilang lugar, marami din doong napapadaang mga taong pumupunta ng gubat para mangaso ng mga hayop. Minsan, dumaraan pa yon sa bahay nila para manghingi ng tubig at makakain. Hindi naman sa duda siya sa mga ito. Ang problema lang, purong mga lalaki ang napapadaan. Yung mga anak niya, puro ring dalaga. Kaya di siya basta-bastang nagtitiwala sa mga taong di naman nila kakilala. Kaya sa halip na ito ay iwan sa bahay, mas pinipili niyang palagi itong kasama. Mahal na mahal niya ang kanyang pamilya, kaya nakahanda siyang gawin ng lahat upang iyon ay protektahan sa abot ng kanyang makakaya. Akala ni Minardo, habang buhay niyang magagawa ito, subalit lingid sa kanyang kaalaman, may darating na panganib na susubok sa kanyang katatagan. Nagsimula ang lahat ng iyon nang may makilalang mga ngaso ang panganay niyang anak. Matanda ito ng 6 na taon dito, pero hindi naman nagkakalayo ang kanilang mga itsura. Bukod kasi sa magandang lalaki ang nanliligaw, alaga rin ito ang kanyang katawan, gawa ng merong kaya sa buhay ang pamilya nitong pinagmulan. At kaya lang naman yun nangangaso ay para meron itong mapagkaabalahan. Magmula noong nakilala nito ang kanyang anak, naging madalas na ang pagbisita nito sa kanila. Bit-bit ang karne ng mga hayop na nakukuha nito sa gubat. Hindi naman ito gaanong pinapansin noon ni Minardo, sa kadahilan ng wala naman siyang nakikitang mali sa ginagawa nito. Marespeto rin ng lalaki at higit sa lahat, alam nito kung saan yun lulugar kapag bumibisita yon sa kanilang tahanan. Hindi naglaon. Sa araw-araw nitong pagdalaw sa kanila, naging pamilyar na rin siya sa binata. Kaya naman nang medyo nagtiwala na siya rito, dito na siya naglakas loob na kausapin ito. Nakilala niya ang binata sa pangalang Ulang, tubong baryo at anak ng pamilyang may malaking lupa sa Bobon. Nang malaman niya ang tungkol dito, kaagad niyang naipagtanong kung ano ang pakay nito sa kanyang anak. Binalaan din niya ang binata na hindi katulad ng iba ang mga anak niya, kaya kung may masama siyang binabalak, mas matinding tumigil na lang siya. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip itong sumagot sa kanya ng, hindi ho. Mahal ko po yung anak ninyo. Di naman kami tumitingin sa estado ng tao. Dahil ang mahalaga para sa amin ay yung sinisigaw ng aming mga puso. Noong una kong nakita ang anak ninyo, nakuha kagad niya ang atensyon ko. At sa ngayon ho, handa kong gawin ng lahat. Mapagkatiwalaan niyo lamang ako. Dahil sa sinabi nito, di siya nakaimik. Patig niya na totoo ang sinabi ng binata. Gawa ng wala siyang napansing kakaiba sa muka at pamamaraan ng pananalita nito habang kaharap siya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito niya na naitanong ang mga plano nito ukol sa kanilang dalawa. Dagdag pa niya na, kung talagang desidido ito sa anak niya, kinakailangan na nitong maglatag ng plano para sa kanila upang sa pagdating ng panahon, hindi na sila maguguluhan sa kung ano ang kanilang gagawin. Nabanggit din niya na mananatili sa kanyang tabi ang anak niya nang sa gayoy hindi ito basta-bastang masasakta ng binata kung sakali mang meron silang pag-aawayan. Mariin din niyang inilahad na dahil sa mga sinabi nito sa kanya, kailangan na nitong dalhin at ipakilala sa kanila ang kanyang mga magulang sa lalong madaling panahon.
Pagkarinig naman ng binata sa kanyang sinabi, agad itong nangako na dadalhin ng mga magulang niya sa mga susunod na araw. Dagdag pa nito na napag-usapan na nila ang tungkol dito, kaya naman anumang oras pwede na silang mamanhikan. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na rin siya nakaimik. Sa isip-isip noon ni Minardo, desidido ang binatang yon, kaya naman mas mainam na hintayin na lamang niya ang mga susunod nitong plano. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad naman yung nagpaalam sa kanila. Pagkaraan ng 2 araw, bumalik ito kasama ng kanyang mga magulang at mga kadugo. Marami ang pamilya, kaya pagpasok nito sa bahay, agad nitong napuno ang tahanan nila. At sa sobrang dami nga ng pumunta, may mga kadugo itong pinili na lamang na maiwan sa labas ng bahay. Si Minardo naman noon, abala sa pakikipag-usap sa mga magulang ukol sa plano nito para sa dalawa. Napag-usapan nila ang nalalapit nitong kasal, kaya medyo napanatag na rin siya. May mga ibibigay din yung lupa sa mag-asawa kasama ng iilang magagamit nila sa kanilang hanap buhay. Suportado ng lahat ang dalawa, kaya wala siyang nakitang balakid na maaaring tumutol sa kagustuhan ng mga ito. Ang kaso lang, habang nakikipag-usap siya sa mga magulang, meron siyang napansing kakaiba. Kapag tumititig siya sa mga mata ng ama nito, wala siyang nakikita kundi parang blanko. Yun bang hindi mo mararamdaman ang kaluluwa ng taong kausap mo? Sa mga panahong yon, matindi ang pananalig at paniniwala ni Minardo sa mga nilalang na nagbabalat kayo at hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Naniniwala rin siya sa mga aswang at sa mga nilalang na katulad ng mga ito. Kaya naman ang mapansin niya ang ganoong bagay sa lalaking kausap niya, medyo nakaramdam siya ng pagkailang at pagkabahala. Magmula noong napansin niya ito, hindi na siya basta-bastang tumititig. Pinipilit din niyang ilayo ang tingin niya rito hanggang sa dito na yon napansin ng lalaki. Bakit ho? Meron ho ba kayong nararamdamang problema? O hinaing sa pag-iisang dibdib ng dalawa? Alam kong mabilis ito at maging kami man nabigla. Pero ano hong magagawa natin? Kagustuhan nila ito. Kaya imbis na maging balakid tayo sa kanila, siguro mas maganda na suportahan na lang natin ang kanilang desisyon. Sa bandang huli ho kasi, silang dalawa din naman ang masusunod sa gusto nilang mangyari. At tayong mga magulang, trabaho nating siguraduhin na magiging maayos ang kanilang sitwasyon at kahihinatnan ng kanilang mga desisyon. Wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Minardo, minabuti na lamang niya na manahimik. Di na siya gaanong nagsalita para naman kahit papaano makabuo na sila ng desisyon. Ilang oras pa ang lumipas, dito na napagkasunduan ang petsa ng kasal at pamamanhikan. Ilang linggo lang ang pagitan nito, kaya naman mula sa araw na yon, inaasahan niya na marami na silang gagawin. Matapos naman nilang magkausap, magkakasama silang lumabas para kausapin ang magkasintahan. Kinahapunan bago umalis ang pamilya, nangako yon na babalik kinabukasan. Mahigit 2 linggo rin yung nagpabalik-balik para magdala ng gamit at mga hayop na kakatayin pagsapit ng kasal. Ayon kay Minardo, na sa loob ng mga araw na yon, nakilala niya ang iba pang miyembro ng pamilya. Ang kaso lang, lahat ng mga taong nakikita niyang pumupunta sa kanila, merong mga pagkakahalintulad sa bawat isa. At yun ay ang pagkakaroon nito ng blankong mga mata. Akala niya bunga lamang ito ng malikot niyang imahinasyon. Pero lingid sa kanyang kaalaman na totoo ang kanyang mga hinala. At napatunayan niya ang lahat ng yon nung dumating ang kapatid ng ama ng binata. Isang hapon, habang nagkukulong sila ng mga hayop, dumating ang pamilyang di naman nila inimbitahan. Taliwas sa pamilya ng binatilyo,
Kakaiba ang itsura ng mga ito. Nakasuot yon ng itim na para bang may dinaanan nitong libing bago pumunta sa kanila. Malayo pa lang, napansin na niya ang pamilya, kaya nung pumasok ito sa bahay niya, agad niya itong naitanong sa ama ng binatang mapapangasawa ng anak niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla itong napasipat sa direksyong itinuturo niya habang nananatiling walang imik. Di man ito nagsasalita, batid niyang hindi pangkaraniwan ang mga taong paparating. Kalaunan, pagbaling nito sa kanya ng tingin, mahinahon nitong sumagot ng, "Papasukin mo na muna ang pamilya mo. Sesenyasan na lang kita mamaya kung pwede na kayong lumabas. Pasensya ka na, Minardo, sa mga pangyayaring ito. Huwag ka sanang mag-isip ng kahit na ano." Dahil sa sinabi nito, napilitan siyang sumunod sa gusto nitong mangyari. Magtatatlong oras ding nanatili sa loob ng bahay ang kanyang pamilya bago ito inutusang lumabas ng lalaki. Pagbalik nila sa bakuran, nadatnan nila ang mga panauhing dumating na kampanting nakaupo sa harapan ng bahay. Maaliwalas na rin ang mga mukha nito, hindi katulad nung papalapit pa lamang yun sa kanilang tahanan. Matapos naman niya yung masilayan, umupo siya sa harapan ng pamilya para makipag-usap ukol sa kasal ng kanilang anak. Sa puntong yun kasi, alam na niyang mga kadugo ito. Pero nang marinig ng padre de pamilya ang mga sinabi niya, bigla siya nitong sinopla. Kesyo, hindi sila pumunta sa kasal, wala silang pakialam rito, at kung ano-ano pang mga salitang hindi niya halos makain. Nakakaramdaman ng galit itong si Minardo, minabuti niyang magpigil upang hindi ito pagmula ng gulo. Mabuti na lang, pinanigan siya ng ama ng kasintahan ng anak niya, kaya naman napakalma siya. Maya-maya pa, dahil sa hindi magandang pag-uusap, napilitan ang mga pumunta na umalis ng maaga. Bago nito nilisan ang kanilang pamamahay, inilahad nito sa kanila na kailan may hindi ito sasang-ayon sa mangyayaring kasal. Dagdag pa nito na magbubunga ito ng masamang karma, kaya hanggat meron pang pagkakataon, kinakailangan na nila itong talikuran at kalimutan. Ngunit nang marinig ito ng ama ng binata, agad nitong sinugod ang kanyang kausap, sabay walang habas itong pinagsasasapak. Pagbagsak nito sa lupa, dito na nagsikumpulan ang mga kasamahan nito na parabang naghahanap ng pagkakataon para tumulong. Yun nga lang, hindi nila ito basta-bastang nagawa dahil na rin sa mga kasamahan ng ama ng binata. Nang maawat na ang dalawa, tsaka pa lamang nakaalis ang pamilya. Wala man itong sinabi bago umalis, batid niya na hindi ito ang magiging huli nilang pagkikita. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo bumaba na ang tensyon sa paligid, dito pa lamang sila nagsimulang mag-usap ukol sa mga nangyari. Ayon sa kanyang balay, hindi sila dapat maalarma sa gulong ginawa ng mga ito dahil wala naman yung magagawa para saktan sila. Dagdag pa nito na, kaparte na sila ng pamilya, kaya hindi sila papayag na kanti-kantiin lang sila ng kung sino-sino. Matapos naman yung marinig ni Minardo, napanatag siya. Alam niya na totoo ang sinasabi nito, kaya siya ay nakakasiguro na hinding-hindi sila nito pababayaan. Ang kaso lang ilang araw lang ang lumipas, tila bang naging aligaga ang kasamahan ng pamilya ng binata. Kung dati kalmado lang ang mga itong bumibisita sa kanilang tahanan, sa mga sandaling yon parang meron na itong kinakatakutan. Naitanong naman niya ang tungkol dito, pero walang kahit ni isa ang may lakas ng loob na magsalita. Hindi nagtagal, naging madalang na rin ang pagbisita ng pamilya hanggang sa wala na itong naging paramdam. Nung mapagtanto yun ni Minardo, agad niyang kinausap ang kanyang pamilya na lumikas. Wala naman siya noong nakikitang kakaiba, pero yung kutob niya, hindi na talaga maganda. Kaya para walang madamay,
Nagdesisyon siya ng maaga. Nagdulot man ito ng kalituhan sa mga bata, sa bandang huli ay napilitan na rin yung sumang-ayon sa nais niya. Pag-alis ng mga ito sa kanilang tahanan, diretso itong tumungo sa bahay ng kanyang kaibigan. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, may kaibigang manggagamot itong si Minardo. Hindi sila nito madalas magkita, pero kapag nagkakasalubong silang dalawa, para silang magkapatid na matagal nawalay sa isa't isa. Normal lang naman yon ayon sa kanya, dahil na rin sa dami ng kanilang pinagsamahan. Pagdating niya sa bahay ng kanyang kaibigan, agad niyang inilahad ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang tahanan. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, pinaalalahanan siya nito na magdoble ingat dahil ang mga taong kanyang nakakausap at gustong pumasok sa kanilang pamilya ay hindi pangkaraniwan. Dagdag pa nito na, mabait naman ang pamilyang nakikipagkasundo sa kanila, pero ibang usapan na ang mga kapatid at mga kadugo nitong hindi niya pa nakikita. Matapos naman itong magsalita, agad siya nitong inabutan ng kwintas na may palawit na 3 pico Roma. Mainit ito sa katawan, Minardo, pero pagtiyagaan mo. Ang 3 pico ay mabisang kalasag sa mga aswang at sa mga demonyong nagbabalak sa iyo ng masama. Kapag sinuot mo ito, wag na wag mo nang huhubarin. Manalig ka sa gamit mo dahil darating ang panahon, yan ang magsasalba sa iyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung nilapitan para yakapin. Taos-puso rin siya roong nagpasalamat bago siya tuluyang umalis sa tahanan nito. Alam ni Minardo na totoo niya itong kaibigan, kaya hindi niya pinagdudahan ang lahat ng bagay na sinabi nito sa kanya. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang mga katulong ng pamilya ng binata. Ganun pa rin naman ang ginagawa nito. Kung hindi magpakain sa mga hayop, naglilinis ng kanilang bakuran. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali niya yung nilapitan para tanungin. Ngunit sa ilang beses niyang pagtatanong sa mga taong yon, tila bang wala itong naririnig. Kaya naman nang medyo mairita na siya, sapilitan niya itong pinaharap sa kanya hanggang sa dito niya nakita ang mukha nitong wala ng mga mata. Namamaga na rin ang pisngi ng mga nilalang na yon at kung titingnan parang ilang araw ng patay ang mga ito. Ang hindi niya lang maintindihan, bakit patuloy pa rin itong kumikilos na para bang kahit kamatayan, hindi pa rin nila kayang talikuran ang utos ng taong nakakataas sa kanila. Dala ng pagkagulat, agad siyang napaatras, sabay takbo pabalik sa bahay ng kaibigan niya. Bandang hapon na nang marating niya ang lugar nito, kaya naman nang masipat siya nitong tumatakbo, nagdesisyon itong salubungin siya sa labas ng bahay. At mula sa lugar na yon, pinag-usapan nila ang kanyang mga nakita. Inilahad ng kaibigan niya na mas mainam na hindi ito malalaman ng kanyang pamilya dahil pag nataong nalaman nila ito, paniguradong hindi magiging maganda ang mga susunod na pangyayari. Dagdag pa nito na hanggat wala pa silang ideya sa pinagmula ng mga nilalang na yon, mas mainam na maging kalmado upang makapag-isip sila ng diretsyo. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi na siya nito pinayagang bumalik ng bahay nila. Pansamantala, doon na muna siya nagpalipas ng gabi hanggat malabo pa sa kanila ang mga nangyayari. Nang marinig naman yon ni Minardo, di na siya tumutol o nagmatigas. Maging siya man kasi, aminado na wala siyang balak na bumalik sa bahay nila dahil sa mga nasilayan niya. Sumapit ang gabi. Tahimik ang paligid. Wala silang naramdamang kahit na ano, kaya maaga pa sila noong nakatulog. Ang kaso lang, pagtungtong ng 10:00 ng gabi, may narinig silang yapak na parang umaaligid sa bahay. Wala silang ideya kung sino ito. Kaya naman ang maramdaman ito ng kanyang kaibigan, dali-dali itong sumilip sa siwang. Ang problema, kahit anong silip nito, wala yun doong nakita. Pero ang nakapagtataka,
patuloy pa rin nilang naririnig ang yapak ng mga paa. Maya-maya pa, nung si Minardo na ang sumilip, dito niya nakita ang binata na kasintahan ng kanyang anak. Naliligo ito sa sarili nitong dugo, tapos meron yung malalalim na kalmot sa katawan nito. Hubot-hubad din ng binatang yon na parabang hinubaran muna yon bago patakasin. Matapos naman niya yung masilayan, hindi siya nagdalawang isip na ito ay salubungin. Sa isip-isip niya, delikado ang kalagayan nito, kaya kailangan niya itong matulungan ora mismo. Pagbukas niya ng pinto, pilit siyang pinigilan ng kanyang kaibigan, pero wala na rin yung nagawa. Paglabas niya, napilitan itong sumunod sa kanya para matingnan ang mga nangyayari. At nung makita na nito ang binata, doon pa lamang nito nakumpirma na meron ngang hindi magandang kaganapang namamagitan sa pamilya. Nang mapagtanto yon ng albularyo, agad itong lumapit sa kanya para ibulong ang agam-agam niya. Nang marinig naman yon ni Minardo, tahimik lang naman itong nagmasid sa binatilyo habang tumatango sa sinasabi ng kanyang kaibigan. Makalipas pa ang ilang minuto, bumulagta ang binata sa lupa. Nung masipat nila ito, agaran nila itong nilapitan para tulungan. Minabuti rin nila na ipasok na muna ito sa loob ng bahay para mabigyan ito ng paunang lunas. Ang kaso pagpainom dito ng manggagamot, bigla itong kinumbulsyon na parabang ayaw nito ng ganoong gamot. Kapansin-pansin din ang paglobo ng tiyan nito, indikasyon na meron yung hindi magandang epekto. At dahil sa ganoong pangyayari, napilitan ng kaibigan niya na itigil ang pagpapainom ng gamot. Minabuti din nilang obserbahan na lang ito upang malaman kung ano ang iniinda nito. Makalipas pa ang ilang oras, habang papaidlip na itong si Minardo, bahagya naman siyang nagising nang masipat niyang naglalaway na ang binatilyo. Sinubukan niya yung punasan pero nang akmang gagawin niya na ito, bigla siya nitong pinigilan kasabay ng pagwika nito ng, Wag mong gawin yan. Nang marinig niya ang sinabi ng binata, dali-dali niya itong sinunod. Pagdistansya niya rito, nagpatuloy ang paglaganap ng laway nito sa buo nitong katawan. Mabaho at madulas ang laway, ngunit pakiramdam niya parang nagbibigay ito ng ginhawa sa binata. Kaya kahit litong-lito siya sa mga nangyayari, pinili niyang magmasid. Hindi nagtagal, nang mabalot na ng laway ang buo nitong katawan, tsaka pa lamang ito pumikit at nagpahinga. Pagsapit ng sumunod na araw, pilit na lamang ang nakita nila sa mga sugat nito. Bumalik na rin ang lakas ng binata, kaya naman maaga pa lang nadatna na nila itong nakaupo sa sala habang tulalang nakatitig sa kawalan. Sa unang tingin alam ni Minardo kung gaano kabigat ang problemang dinadala nito, kaya naman iniwasan na niyang magsalita ng kahit na ano. Minabuti rin niyang maupo sa tabi nito, senyales na nakahanda siyang makinig sa lahat ng mga sasabihin nito. Nang mapansin naman siya ng binata, agad naman yung napatingin gamit ang mga matang nanlulumo. Pagsilay niya rito, pakiramdam niya sinukluban ng langit at lupa ang binatilyo. Kaya naman dala ng pag-aalala, mahinahon niya itong tinanong ukol sa problema nito. Nang marinig naman niyo ng binata, hindi na nito naiwasang humagulgol sa pag-iyak habang sumasagot sa kanya ng, "Patay na ho mga magulang at kadugo ko. Pinatay ho sila ng mga kamag-anak lang din namin. Tutol sila sa pag-iisang dibdib. Kaya nila ito nagawa sa aming pamilya. At sa ngayon ho, ako na lang ang natira. Pero hindi magtatagal. Pupunta sila rito para isunod din ako kasama kayo. Tatay Minardo, pasensya na kayo ha. Hindi namin sila nagawang mapigilan." Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang kinilabutan.
Sa puntong yon, nalaman na niya ang pinagmumula ng kanyang takot. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, agad niya itong ibinahagi sa kanyang kaibigan. Inabisuhan din niya ito na lumikas na sila hanggat hindi pa sila nito natutuntun. Ngunit nang marinig ito ng kaibigan niya, kalmado itong tumitig sa kanyang mga mata habang sumasagot ng, "Markado tayong lahat. Kaya walang lupa sa mundong ito magiging ligtas para sa ating lahat. Pasensya ka na, Minardo, pero sa puntong ito, mukhang hindi na tamang lumikas pa tayo. Harapin na lang natin sila at sa ganoong paraan meron pa tayong tsansa." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad siyang napasilay sa bahay ng kaibigan niya habang inaalala ang mga anak niyang nagpapahinga. Hindi niya kayang tanggapin ang ganoong sagot, pero dahil sa ito ang pasya ng mas nakakaalam sa kanila, pinili niyang sundin ito kahit labag sa loob niya. Matapos ang naging pag-uusap, kinugol nila ang natitira nilang oras sa paghahanda. Habang ginagawa nila ito, nangako rin sa kanila ang binata na tutulong sa abot ng makakaya nito. Kaya naman kahit delikado ang kanilang sitwasyon, kahit papaano hindi pa rin nawawala ang pag-asa sa kanilang mga puso. Pagsapit ng dapit hapon, may nakita na silang 3 itim na asong umaaligid. Hindi ito gala o galing sa bundok, gawa ng may tali ito sa liig. Kakaiba rin ang kilos ng mga ito na parabang meron itong sariling pag-iisip. Bukod kasi sa paikot-ikot lang yon sa kanilang bahay, halata mo ring pinagmamasdan ng mga ito ang kanilang kilos. Nang masipat naman yon ng kanyang kaibigan, inilahad nito sa kanya na sigbing tagapagmasid ang mga nilalang na kanilang nakita. Marahil ipinadala ito ng kadugo ng binata upang sila'y manmanan. Dagdag pa nito na, hindi magandang senyales ang pagdating ng mga sigbin dahil sa nangangahulugan ito ng nalalapit nilang pag-atake. Nang marinig naman yun ni Minardo, hindi niya maiwasang mapalunok ng laway habang pinagmamasdan ng mga ito. Kinahapunan, kasabay ng paglubog ng araw, ay ang pagtaas ng tensyon sa loob ng bahay. Takot na takot sila noong mga sandaling yon dahil alam nila na anumang oras ay pwedeng-pwede na sila nitong salakayin. Ilang minuto pa ang lumipas, sumapit na ang takip silim. Di pa man gaanong lumulubog ang araw, panay na ang pagsisiatungal ng mga aso. Maligalig na rin ang paligid, kaya pakiramdam nila parang may paparating na bagyo. Nang mapansin naman yun ni Minardo, sinigurado niya munang nasa maayos na kalagayan ng kanyang pamilya bago niya ito iwan. At nung magawa na niya ito, dali-dali siyang bumalik sa kinaroroonan ng binata at ng kanyang kaibigan. Mula sa lugar na yon, maingat silang nagmasid hanggang sa dito na nila nasilayan ang pagdating ng mga aswang na merong kasakasamang mga bruha na tila bang nagdadasal para sa kanila. Pagharap nito sa bahay ng kaibigan niya, agad na nagpalit anyo ang mga nilalang na nasa unahang bahagi ng linya. Kabilang ang mga ito sa mga lupad na aswang na malimit na ginagamit ng gabunan bilang tagapagmasid sa lugar na kanilang punterya. Nang mapansin naman yon ng kaibigan niya, agad yung nagdasal at nagsaboy ng asin sa labas ng bahay. Pinahasa rin siya nito ng sundang, habang ang binatilyo naman ay tahimik lang silang pinagmamasdan. Akala nila may iiwasan nila ito ng ganun-ganun lang, pero pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla silang nagimbal nang may marinig silang malalakas na kalabog na nagmumula sa dingding ng bahay. Wala silang ideya kung ano ang nilalang na yon, pero ang pakiramdam nila para itong isang malaking kalabaw na pilit sinusuwag ang bahay. Dahil sa laki ng nilalang, ramdam nila ang pag-uga ng pundasyon. Ayon kay Minardo, na konting tulak pa, posibleng masira na ang bahay ng kaibigan niya. Kaya naman para mapigilan ito, dito na nagdesisyong kumilos ang binatilyo. Walang sabi-sabi,
Bigla itong lumabas ng bahay at buong puwersa nitong dinarag ang nilalang papalayo. Dahil sa ginawa nito, nagkagulo sa labas. Wala mang makita noon sila Minardo. Alam nilang matindi ang nangyayari. Bukod kasi sa mga atungal, rinig na rinig din nila ang kumpas ng mga pakpak na para bang may kung ano itong iniiwasan. Nagtagalang pangyayaring yon sa loob ng kalahating oras kung saan wala silang ibang ginawa kundi ang manalangin at maghasa ng armas. May hirap mang sabihin pero aminado ang magkaibigan na sa mga sandaling yon tanging ito lamang ang kaya nilang gawin. Pagtahimik ng buong paligid, tsaka pa lamang sila tumigil sa kanilang ginagawa para magmasid. At pagsilay nila sa labas ng bahay, nakita nila ang malalaking tipak ng sanga ng puno na para bang dinaanan ng delubyo. Nagkalat din sa paligid ang mga bakas ng dugo, kasabay ng iilang parte ng katawan ng mga aswang. Maya-maya pa, dito na nila nasilayan ang binata na naliligo na naman sa sarili nitong dugo. Ngunit sa pagkakataong yon, wala na silang nakitang takot sa mga mata nito. Huli na rin ang malaman nila, nagabunan pala ang binatilyo kaya nakaya nitong kalabanin ang pamilya ng kapatid ng kanyang ama. Magmula noon, hindi na sila binisita ng mga nilalang na nakaligtas. At sa kabila ng mga pangyayaring yon, masaya nilang naidaos ang kasal ng dalawa. Kahit papaano di naman nagkamali sa pagpili ang anak niya dahil yung binatang yon, responsableng asawa at magulang. Bagaman may dugo ito ng aswang, hindi iba ang turing at tingin nito sa kanila. Mahinahon din yon at palaging kalmado upang maunawaan nito ang mga bagay-bagay. Dahil sa ganoong pag-uugali ng bata, ipinagmalaki ito ni Minardo. Sa paglipas ng mga taon, lumaki ang mga supling nito na meron ding dugo ng kanilang lahi. Ngunit kahit kakaiba ang mga bata, minahal niya ito bilang tunay na apo at pinalaki sa ugaling nais niyang itatak dito. Magpahanggang sa ngayon, payapa pa ring naninirahan ng kanilang pamilya kasama ang mabangis na binatilyong Gabunan.